today's vlog po ay magluluto po tayo ng buridibot. At mag-ihaw din po tayo ng fresh talaba. Yan siya guys, masarap yan. At itong gulay natin na buridibot. Guys, ang mahal ko ngayon ng bilihin. Lalong-lalo itong mga gulay, ang mga mahal. Itong malunggay, 60 pesos to, ilang peraso lang siya. Itong patani, 20 pesos. Ganyan lang siya. Guys, balatan na po natin ang patani. Belated Merry Christmas po sa inyong lahat in advance. Happy New Year. Hello! Merry Christmas and Happy New Year! God bless you! Ilagay na po natin ang bawang. Sibuyas. At luya. Ilagay na rin natin ang kamatis. Haluin lang. Ilagay na po natin ang kamote. At patani. Lagyan na po natin siya ng bagoong. Yan guys, kumulo na. Ilagay na po natin ang malunggay. Bunga ng malunggay. Guys, hindi na po namin ito lalagyan ng sahog kasi gusto namin purong gulay na lang. Lagay na po natin ang ating okra. At ang ating talong. Kuluan lang po natin ito saglit at okay na ang kanyang gulay. Two 2,000 years later. Kain tayo guys. Kain tayo! Oh, may talaba kami. May talaba. Yolo. Sarap. Ang sarap-sarap. Ito natin sa kalamansi na may sili. Ito yung ako. Patay. Hindi ka.
Sir. Okay ko din. Sarap.